Magandang araw kapatid. Welcome sa mga panalangin channel kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon kong Diyos, Ama naming mapagmahal at tapat, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Hindi sapat ang mga salita upang ipahayag ang lahat ng kabutihang natanggap ko mula sa iyo. Gayunman, buong kababaang loob kong iniaalay sa iyo ang panalangin ito bilang tanda ng aking walang hanggang pagpapasalamat. Salamat po, Ama, sa buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Sa bawat araw na ako ay gumigising, sa bawat paghinga, sa bawat pintig ng puso, naroroon ka, ang nagbibigay lakas at dahilan ng aking pag-iral. Salamat sa bagong umaga na laging puno ng pag-asa. Sa bawat dapit hapon na nagtatapos ang araw, ramdam ko ang iyong pagkalinga. Salamat sa araw, sa hangin, sa ulan, at sa mga bituin na nagpapaalala sa akin kung gaano kaganda at makapangyarihan ang iyong mga nilikha. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap,
sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na
nagtuturo ng kababaang loob, at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Sa pagtatapos ng panalangin ito, Ama, muli kong itinataas ang aking buong puso ng pasasalamat. Walang hanggang papuri at kaluwalhatian ang sa iyo lamang. Naway maging buhay ko mismo ang awit ng pasasalamat. Ang bawat kilos ko, bawat salita, bawat paghinga ay maging alay ng pagpupuri sa iyong banal na pangalan. Salamat, Panginoon, sa lahat ng iyong ginawa, sa lahat ng iyong ginagawa, at sa lahat ng iyong gagawin pa. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, madalas kong maramdaman na parang ang buhay ko ay isang emergency room. May mga sugat na hindi nakikita, may mga sakit na hindi kayang lunasan ng gamot. Pero salamat dahil ikaw ang dakilang manggagamot. Ikaw ang dakilang doktor. Hindi mo ako pinapabayaan kahit paulit-ulit akong bumabalik sa pagkakamali. Sa buhay na puno ng ingay, abala, at mga distraction, tulungan mo akong maging aware na mahalaga ang bawat segundo. Tulungan mo akong mamuhay na parang may sense of urgency. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong maikli lang ang buhay at gusto kong magamit ito para sa iyo. Sabi mo sa iyong salita sa Psalm 103 talata 15 hanggang 16. Ang buhay ng tao ay parang damo, sumisibol saglit, at pag-ihip ng hangin ay wala na, Lord. Totoo nga, mabilis lang ang panahon. Minsan akala ko madami pa akong oras para magbago, para maglingkod, o para lumapit sa iyo. Pero ngayon ko naiintindihan, ang bukas ay hindi sigurado. Ang tanging hawak ko lang ay ang ngayon. Kaya sa oras na ito, tinatalikuran ko ang pagpapaliban. Ayoko nang magsabing, bukas na lang. Ayoko nang ipagpabukas ang pagbabasa ng salita mo, ang pananalangin, o ang paggawa ng kabutihan na kaya ko namang gawin ngayon. Tulungan mo akong gamitin ang bawat araw bilang regalo, hindi bilang karaniwan. Lord, patawarin mo ako kung minsan ay nasanay akong maging comfortable sa mundo. Nasanay sa convenience, sa comfort, at sa success. Minsan nakakalimutan kong may mission pala ako dito. Sabi mo sa Proverbs 3, talata 28, huwag mong ipagpabukas ang paggawa ng mabuti kung kaya mo na ngayong gawin. Panginoon, gusto kong mamuhay ayon dyan. Tinatanggap ko, Lord, na minsan nagkakasala ako hindi lang dahil sa maling gawa, kundi dahil sa mga mabuting bagay na hindi ko ginawa. Patawarin mo ako kung minsan ay pinili kong manahimik kahit kailangang magpatawad, o kung inilihis ko ang tingin sa mga nangangailangan. Patawarin mo ako kung minsan ay mas inuuna ko ang sarili kaysa sa iyong kalooban. Holy Spirit, turuan mo akong maging masigasig. Ipaalala mo sa akin araw-araw na ang buhay ay hindi para sa sarili kong plano, kundi para sa plano mo. Punuin mo ako ng tapang na kumilos para sa tama. Kahit mahirap, punuin mo ako ng pagnanais na maglingkod kahit walang kapalit. Tulungan mo akong isuko ang bawat sandali sa iyo.
Tulungan mo akong huwag masayang ang mga oras sa mga bagay na walang eternal na halaga. Tulungan mo akong magtrabaho, magmahal, magpatawad at maglingkod ng may puso. Lord, sabi sa James 4:14, ang buhay ng tao ay parang hamog, saglit lang at nawawala. Kaya ngayong humihinga pa ako, gusto kong mabuhay ng may direksyon. Kung tatawagin mo man ako bukas, gusto kong masabing naging tapat ako sa misyon na binigay mo. Panginoon, turuan mo akong magtrabaho na parang today na ang deadline. Tulungan mo akong maglingkod ng may urgency, magmahal ng may sincerity, at manalangin ng may apoy. Ayoko nang maging Kristiyanong lukewarm, yung minsan mainit, minsan malamig. Gusto kong maging apoy na hindi nauupos, apoy na galing sa presensya mo. At habang ako'y nabubuhay, Lord, ipaalala mo sa akin na lahat ng ginagawa ko ay sinusubok mo sa apoy. Sabi sa 1 Corinthians, lahat ng gawa ay susubukin. At kung hindi ito para sa iyo, mauupos ito. Kaya gusto kong masigurong ang mga ginagawa ko, Lord, ay para sa kaluwalhatian mo, hindi para sa sarili kong pangalan. Sa oras na ito, Holy Spirit, pumasok ka sa puso ko. Tanggalin mo ang mga idol na pumipigil sa akin, ang pride, galit, inggit at kasalanan na paulit-ulit kong binabalikan. Linisin mo ako. Palitan mo ang laman ng puso ko ng pagpapakumbaba, kapatawaran, at pag-ibig. Tulungan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin dahil ayokong manatiling bihag ng bitterness. Tulungan mo akong mahalin ang mga mahirap mahalin dahil gusto kong maging tulad ni Kristo. At ngayon, Lord, itinataas ko ang aking paningin sa mga pangako mo. Sabi mo sa John 14:1-3, huwag kayong mabalisa. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Pupunta ako upang ihanda ang lugar para sa inyo. Salamat, Lord, sa pag-asang yon. Kahit maikli lang ang buhay sa mundo, may walang hanggang tahanan akong uuwian kasama ka. Ngunit habang nandito pa ako, gusto kong gamitin ang bawat araw para magmahal. Tulungan mo akong maunawaan na ang pinakadakilang utos ay magmahal. Sabi sa 1 Corinthians 13, kahit may pananampalataya ako na kayang maglipat ng bundok, kung wala akong pag-ibig, wala itong saysay. Lord, turuan mo akong magmahal, gaya ng pagmamahal mo. Magmahal na may pasensya, magmahal na may kabaitan, magmahal kahit walang kapalit, magmahal kahit mahirap. Turuan mo akong maging mabait kahit mainit ang ulo ng kausap. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi humihingi ng tawad. Turuan mo akong magbigay kahit kulang ako. Turuan mo akong maging liwanag kahit nasa dilim ang paligid. At sa tuwing mahihirapan ako magmahal, ipaalala mo sa akin ang krus kung paano mo ako minahal nang walang kondisyon. Ang tunay na pag-ibig, Lord, ay hindi lang salita. Ito ay sakripisyo. At gusto kong matutunang magmahal ng tulad mo hanggang sa huling hininga. Panginoon, tulungan mo akong gawing lifestyle ang pagmamahal na sa pamilya ko, sa trabaho, sa simbahan, sa mga kaibigan. Maging visible ang pag-ibig mo sa pamamagitan ko. Kung paano ako magsalita, kung paano ako magdesisyon, kung paano ako tumulong. Lahat ay maging ekspresyon ng pagmamahal mo. At Lord, kung may oras man na manghina ako, ipaalala mo sa akin na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa iyo. Hindi ko kailangang maging perpekto, kailangan ko lang manatiling konektado sa iyo. Ikaw ang pinagmumulan ng lahat, ng pag-asa, ng kapayapaan, ng lakas, at ng direksyon. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang kapangyarihan ng iyong Espiritu. I declare, Lord, na mula ngayon, Ikaw ang mangunguna
sa bawat desisyon ko. Ikaw ang mangunguna sa puso ko, sa plano ko, sa kinabukasan ko. Hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari. Tiwala akong hawak mo ang lahat. Kung ano man ang dumating, pagsubok man o tagumpay, ang mahalaga ay kasama kita. At dahil kasama kita, hindi ako matitinag. Lord, salamat dahil sa iyo may bagong simula lagi. Salamat dahil kahit gaano kalayo ang nilakad ko palayo sa iyo, lagi mo akong tinatawag pabalik. Salamat sa biyaya, sa pag-ibig, at sa presensya mo na kailanman ay hindi nagbabago. Ngayon, Ama, isinusuko ko ang buong buhay ko sa iyo. Hayaan mong ikaw ang manguna. Hindi na ako. Gamitin mo ako para sa kalooban mo. Tulungan mo akong mamuhay ng may apoy, may direksyon, at may pag-ibig na totoo. Lord, sa bawat araw na ibibigay mo pa, gusto kong masabing, para sa iyo ito, Lord. Ang buhay ko ay para sa iyo. Ang oras ko, talento ko, at puso ko, para sa iyo lahat. Maraming salamat, Panginoon, dahil ang pag-ibig mo ang dahilan kung bakit may pag-asa pa ako ngayon. At kahit maikli lang ang buhay na ito, gusto kong gamitin ito para ipakita sa mundo na ang Diyos ay totoo at ang Diyos ay pag-ibig. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, you are good, you are faithful. At ngayong umaga, pinipili namin na ialay sa iyo ang unang bahagi ng aming araw. Pinipili namin na unahin ka bago ang lahat. Bago ang trabaho, bago ang problema, bago ang balita, bago ang anumang abala. Sapagkat ikaw ang aming Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Sabi mo, Panginoon, sa Mark 14 talata 38, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing but the flesh is weak. Kaya heto po kami, Lord, gisingin mo ang aming espiritu. Palakasin mo kami sa panalangin. Huwag mo kaming hayaang mamuhay ng tamad sa aming spiritual life. Huwag mo kaming hayaang maging kampante at prayerless dahil doon kami nagiging mahina at vulnerable sa gawa ng kaaway. Ama, turuan mo kaming maging alert sa spiritual battle araw-araw. Nakikita mo ang mga laban na hindi namin nakikita. Nakikita mo ang mga plano ng kaaway laban sa amin. Kaya't sa umagang ito, we stand under your protection. We plead the powerful blood of Jesus Christ over us. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel. Ikaw ang maging kalasag at sandigan namin. Panginoon, inaamin namin na kami ay tao lamang. Minsan akala namin kaya namin lahat. Minsan sobrang tiwala kami sa sarili namin. Pero sabi sa 1 Corinthians 10 talata 12, let the one who thinks he stands take heed lest he fall. Kaya Lord, we humble ourselves before you. Hindi kami magmamataas, hindi kami magyayabang. Lahat ng meron kami ay biyaya mo. Lahat ng lakas namin ay galing sa iyo. Lahat ng tagumpay namin ay dahil ikaw ang kasama namin. At kung may mga kapatid kaming nahihirapan ngayon, nakikipaglaban sa problema, may mga sugat sa puso, may mga pangamba, Panginoon, tulungan mo sila. Tulungan mo kaming huwag humusga, sapagkat wala ni isa man sa amin ang exempted sa pagsubok. Ang pinakamabait na tao, may tinatagong luha. Ang pinakamatatag na Kristiyano, may laban na hindi namin alam. Kaya Lord, give us a compassionate heart, a heart that loves, a heart that prays, a heart that lifts up others instead of judging them.
At sa umagang ito, Panginoon, pinanghahawakan namin ang iyong pangako. Deuteronomy 31 talata 8. The Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Salamat, Lord. Hindi mo kami iiwan. Hindi mo kami pababayaan. Kasama ka namin. Today, tomorrow, and all the days of our lives. Kapag kami po ay natatakot, Lord, remind us. Ikaw ang kasama namin. Kapag kami ay nahihiya at nagsisisi sa aming kasalanan, remind us. Ikaw ay nagpapatawad at muling tumatanggap. Kapag kami ay nakakaramdam na hindi kami enough, salamat, Lord, dahil Ikaw ang strength namin. Ikaw ang nagko-complete sa amin. We cannot outlive your mercy. We cannot outrun your love. Your promises remain forever. Kahit nagkakamali kami, kahit may pinagdadaanan kami, kahit minsan nakakalimot kami. Lord Jesus, ayaw naming mabuhay sa worry. Ayaw naming laging kinakain ng takot. Ayaw naming lagi kaming pagod mentally at emotionally. Because you said, "Come to me, all who are weary and heavy laden, and I will give you rest." Matthew 11:28. So today we come to you, Lord. Open our eyes to see your protection. Open our hearts to feel your loving presence. Open our minds to trust your direction. When we feel weak, remind us that your strength is made perfect in our weakness. Kapag napapagod kami, Ikaw ang magbibigay ng panibagong sigla. Lord, maraming tao ang nag-aalala sa health nila. Marami ang natatakot if they will see their future. Marami ang nalulungkot dahil single pa rin. Maraming mag-asawa ang nagtataka kung kaya pa ba nilang magstay strong. Maraming pamilya ang hirap sa pera. But today, Lord, we choose to believe you are Jehovah Jireh, our provider. You are Jehovah Rapha, our healer. You are Jehovah Shalom, our peace. Whatever we need, your presence is our answer. Panginoon, salamat po sa pag-ibig mo. Isang pag-ibig na walang sino man o anumang bagay ang kayang humadlang. Ayon sa iyong salita sa Roma, 8 talata 38 hanggang 39. Walang kamatayan o buhay, walang anghel o demonyo, walang takot ngayon o pag-aalala sa bukas, walang kapangyarihan sa lupa o sa impyerno, at wala kahit anong nilalang ang makakapaghiwalay sa amin sa pag-ibig ng Diyos na nasa pamamagitan ni Kristo Jesus. Panginoon, kailangan po namin ang pag-ibig mong yun ngayon. Punuin mo kami ng iyong pagmamahal. Punasan mo ang luha namin. Hawakan mo ang aming mga puso at pag-isipan. Ama, sa oras na ito, lumalapit kami sa iyong trono. Hinihiling namin ang banal mong proteksyon sa bawat nakikinig. Ingatan mo ang kanilang tahanan, ang kanilang pamilya, ang kanilang trabaho, ang kanilang pinagkakakitaan, at ang kanilang isip at damdamin. Panginoong Hesus, ipaglaban mo po ang aming mga laban ngayong araw, mga nakikita at hindi nakikita. Wasakin mo ang bawat tanikala. Gibain mo ang bawat kuta ng kaaway. Alisin mo ang espiritu ng pagkabalisa. Alisin mo ang espiritu ng takot. Alisin mo ang espiritu ng kawalan ng pag-asa, sapagkat kung sino ang pinalaya ng anak, tunay na malaya. Kaya ngayon, buong pananampalataya naming idinedeklara, walang sandatang ginawa laban sa amin ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming pamilya ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming kinabukasan ang magtatagumpay. Walang sandatang ginawa laban sa aming tawag at layunin sa buhay ang magtatagumpay. Panginoon, Ikaw ang higit sa anumang takot.
Ikaw ang mas makapangyarihan kaysa anumang sakit. Ikaw ang mas mataas sa anumang suliranin. Ikaw ang higit sa anumang pag-atake ng kaaway. Ngayong umaga, iniluluklok ka namin sa trono ng aming buhay. Ikaw ang maupo sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging hari ng aming araw. Ikaw ang manguna sa bawat gagawin namin. Panginoon, bigyan mo kami ng karunungan. Bigyan mo kami ng malinaw na pag-unawa. Ilayo mo kami sa tukso. Gawing gising at aktibo ang aming espiritu. Hayaan mong ang iyong salita ang maging ilaw ng aming landas. Banal na Espiritu, puspusin mo kami ngayon. Punuin mo ang aming isip ng katotohanan. Punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Punuin mo ang aming kaluluwa ng kagalakan. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami sinusukuan. Salamat dahil araw-araw ay sariwa ang iyong habag. Salamat dahil pinili mo kaming maging mga anak mo. Salamat dahil mahal mo kami, higit pa sa kaya naming maunawaan. At ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Pinipili naming umasa sa iyo. Pinipili naming lumakad ayon sa pananampalataya at hindi sa nakikita ng aming mga mata. Mabigyang luwalhati ka sa aming trabaho. Mabigyang luwalhati ka sa aming tahanan. Mabigyang luwalhati ka sa aming mga desisyon. Mabigyang luwalhati ka sa bawat hakbang namin ngayong araw. Isinusuko namin ang araw na ito sa iyo. Mauna ka sa amin, saan man kami magpunta. Lingkuran mo kami ng iyong kapayapaan. Ipadala mo ang iyong mga anghel upang kami bantayan. Hayaan mong ang iyong pag-ibig ang magbigay lakas sa amin. At ang iyong kapangyarihan ang maging sandigan namin. Salamat sa iyo, Panginoong Hesus. Pinararangalan ka namin. Sinasamba ka namin. Mahal na mahal ka namin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga puso, aming mga pag-asa, at aming mga kabigatan. Ikaw ang aming sandigan at aming lakas. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban at hindi lamang ang aming kagustuhan. Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8 talata 10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo, sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan.
Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat, Panginoon, sa pangako mo sa Isaiah 40 talata 31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 100, 39 talata, 23 hanggang 24. Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos ng aming mga prioridad. Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3 talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos.
Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12:9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha, naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam naming kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala. Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat, Panginoon, sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, sa gitna ng kaguluhan at pagod ng mundo, Ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapahingahan. Maraming araw na tila ako'y nasa gitna ng labanan, hindi laban ng espada, kundi laban ng pagod, takot at kawalan ng direksyon. Minsan, parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10 talata 23 hanggang 25. Tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa, sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon, at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak, ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan, sumigaw siya,
Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya. Alam kong naririto ka, handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo Panginoon, may unos at sakit. Ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8:37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat Panginoon, dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas, ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon, kahit umiiyak, may pag-asa. Dahil sa iyo ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20:15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libo-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isaias 43:19, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako, may ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18:2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panaghoy 3:22-23. Bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5:7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko
ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng awit 34 talata 4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng iyon, gaya ng 1 Pedro talata 5 hanggang 7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat sapagkat Ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11 talata 28 hanggang 29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, Ikaw ang aking pastol. Wala akong kakulangan. Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat. Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, minsan pakiramdam ko ang hirap ng manatiling matatag sa pananampalataya. Parang bawat araw ay may bagong hamon, bagong laban, at bagong tukso. May mga pagkakataon na gusto ko na lang sumuko o umiwas sa laban. Pero alam ko, tinawag mo ako hindi para tumakas, kundi para ipaglaban ang mabuting laban ng pananampalataya. Kaya ngayong oras na ito, Lord, hinihiling ko, bigyan mo ako ng lakas. Hindi lang lakas ng katawan, kundi lakas ng loob, lakas ng pananampalataya, at lakas ng espiritu. Tulad ng sabi sa 1 Timothy 6 talata 12, ipaglaban mo ang mabuting laban ng pananampalataya. Panginoon, gusto kong ipaglaban ito kahit mahirap. Gusto kong patuloy na lumakad sa liwanag mo kahit madilim ang paligid. Gusto kong kumapit sa mga pangako mo kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan. Dahil alam kong ang pananampalataya ay hindi lang pakiramdam. Ito ay desisyon. Desisyon na magtiwala sa iyo kahit walang kasiguraduhan. Desisyon na sumunod kahit hindi ko maintindihan. Desisyon na manindigan kahit mag-isa. Lord, minsan ang kalaban ay hindi nasa labas, nasa loob ko. Nandyan ang tinig ng pagdududa, ang tukso ng pride, ang pagnanais ng laman. Pero alam kong hindi ko kailangang talunin ito mag-isa. Dahil sabi mo sa Galatia 5 talata 17, ang laman ay laban sa espiritu at ang espiritu ay laban sa laman. Kaya tulungan mo akong piliin ka araw-araw. Tulungan mo akong pakinggan ang boses ng espiritu, hindi ang sigaw ng mundo.
Tulungan mo akong pumili ng tama kahit hindi madali. Panginoon, salamat dahil may halimbawa kami. Si Jesus mismo, hindi siya lumaban gamit ang lakas ng tao, kundi sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Ama. Turuan mo akong maging gaya niya, na sa bawat desisyon, hanapin ko muna ang kagustuhan mo, na sa bawat pagsubok, maalala kong hindi ko kailangang mag-isa, na sa bawat sakit, maalala kong may layunin ka. Tulungan mo akong maging masunurin tulad niya, na kahit ang krus ay mabigat, pinili niyang magtiis dahil sa pag-ibig. Panginoon, turuan mo akong magmahal tulad niya, magmahal ng walang kondisyon, magpatawad kahit nasaktan, at magpakumbaba kahit kaya kong gumanti. Alam kong ang tunay na laban ay hindi lang laban sa kasamaan, kundi laban sa sarili. Minsan, mahirap magpatawad, mahirap magpakumbaba, mahirap magmahal. Pero gusto kong sumunod, Lord, kahit masakit, kahit mahirap, kahit parang unfair. Dahil alam kong sa bawat pagkakataong pinipili kong magmahal at magpatawad, mas nagiging katulad ako ni Jesus. Panginoon, bigyan mo ako ng puso na mapagpatawad, puso na marunong umunawa, puso na kayang magmahal kahit walang kapalit. At kung minsan, gusto kong bumitaw, Panginoon, yakapin mo ako at paalalahanin mo ako na hindi ko kailangang maging perpekto. Kailangan ko lang manatiling tapat. Lord, tulungan mo rin akong maging matatag sa pananalangin. Sa panahong nakakapagod, sa panahong walang gana, sa panahong puro distractions, ipaalala mo sa akin na sa panalangin, may kapangyarihan. Kahit hindi agad ako sumagot, alam kong nakikinig ka. Kahit tahimik ka, alam kong kumikilos ka. Kahit tila walang nangyayari, alam kong may ginagawa ka sa likod ng lahat ng ito. Panginoon, kapag dumating ang mga araw na tila hindi ko na kaya, paalalahanin mo ako ng iyong pangako sa Isayas, 40 talata, 31. Ngunit silang nagtitiwala sa Panginoon ay magbabagong lakas. Sila'y lilipad na parang agila. Lord, gusto kong lumipad ulit. Gusto kong maranasan ang kapayapaan at lakas na nanggagaling lamang sa iyo. Bigyan mo ako ng espiritu na hindi sumusuko. Kahit bumagsak ako, tulungan mo akong bumangon. Kahit madapa ako, tulungan mo akong magpatuloy. Kahit maligaw ako, dalhin mo ako pabalik sa daan ng iyong biyaya. Panginoon, palakasin mo ang aking loob na labanan ng tukso, ang mga kaisipang nagsasabing wala ng pag-asa, ang mga boses na nagsasabing hindi mo kaya, dahil alam kong higit ang nasa akin kaysa sa nasa mundo. Ika-una, Juan 4 talata 4. At kung kasama kita, walang laban na talo. Ang bawat pagkatalo ay leksyon. Ang bawat sugat ay patunay ng laban na nilabanan ko kasama ka. Panginoon, palitan mo ng kapayapaan ang aking takot. Palitan mo ng pananampalataya ang aking pagdududa. Palitan mo ng tapang ang aking panghihina. At higit sa lahat, palitan mo ng pag-ibig ang anumang galit o pait sa aking puso. Turuan mo akong maging mandirigma ng pananampalataya. Hindi mandirigmang mapusok, kundi mapagpakumbaba. Hindi palaban para ipakita ang lakas, kundi lumalaban dahil nagtitiwala sa iyo. Turuan mo akong isuot araw-araw ang iyong sandata, ang sinturon ng katotohanan, ang kalasag ng pananampalataya, ang espada ng Espiritu na iyong salita, at ang sandata ng panalangin. Lord, tulungan mo akong ipaglaban ang mabuting laban sa pamilya ko, sa trabaho ko, sa isip ko, sa puso ko. At kapag naramdaman kong mag-isa ako,
Paalalahanin mo ako na hindi ako kailanman nag-iisa dahil ikaw, Panginoon, ay kasama ko sa bawat hakbang, sa bawat luha, sa bawat laban. At kapag dumating ang araw na gusto ko nang sumuko, Panginoon, hawakan mo ang aking kamay. Ipaalala mo sa akin ang dahilan kung bakit ako nagsimula. Dahil minahal mo ako muna, dahil tinawag mo ako, at dahil may layunin ka sa bawat laban na hinaharap ko. At sa dulo ng lahat ng ito, gusto kong masabi tulad ni Pablo, natapos ko ang aking takbuhin, na ingatan ko ang pananampalataya. Ikalawa Timoteo 4:7. Yun ang gusto kong marinig mula sa iyo, Lord. Tapat ka, mabuting lingkod ka. Kaya ngayon, Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang lahat, ang aking pagod, ang aking takot, ang aking mga sugat, ang aking mga pagkakamali, at pati ang aking mga pangarap. Lahat ng ito ay sa iyo. Dahil alam kong sa mga kamay mo, ang lahat ay nagiging maganda. Ang lahat ay nagkakaroon ng saysay. Salamat, Panginoon. Dahil kahit minsan ako'y mahina, hindi mo ako binibitawan. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, patuloy mo akong tinatanggap. Salamat dahil ang biyaya mo ay sapat at ang pag-ibig mo ay walang hanggan. Ngayong araw na ito, binubuksan ko muli ang puso ko sa iyo. Punuin mo ako ng bagong lakas, bagong sigla, bagong apoy ng pananampalataya. Gamitin mo ako bilang ilaw sa gitna ng dilim. Hayaan mong sa buhay ko makita ng iba na may Diyos na tapat, may Diyos na nagmamahal, may Diyos na nagbibigay ng lakas sa mga lumalaban ng tahimik. Ikaw ang aking kalasag, aking tagapagtanggol, aking sandigan. Ikaw ang aking Diyos at sa iyo ko inilalagay ang buong tiwala ko. Sa bawat laban na haharapin ko, mananatili akong nakatayo, hindi dahil sa sarili kong lakas, kundi dahil sa iyong kapangyarihan na kumikilos sa akin. Salamat, Lord Jesus, dahil ikaw ang aking tagumpay. Salamat sa iyong dugo na nagbigay ng kaligtasan at tagumpay sa lahat ng laban. Salamat sa Espiritu mo na patuloy na nagbibigay ng kapayapaan at gabay. At sa huli, Panginoon, ito ang panalangin ko, na sa bawat araw, kahit mahirap, kahit masakit, patuloy kong ipaglaban ang mabuting laban ng pananampalataya hanggang sa araw na muli. Kitang makita at marinig mula sa iyo. Tapos na ang laban. Maligayang pagdating sa tahanan. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan, o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya. Lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito. Isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan, at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share, at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw.
pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.